Bilong-bilo eh. Biyahe ko hanggang ano, saglit lang dito na ako sa Hirang Kuabing nyo. Manluan? Luwag ng kalsada. Mahal na araw na talaga. Bukas sana ang ano, biyahe namin sa Bicol eh. Kaya lang na postpone gawa ng marami daw nagpapatipid. Kaya cancel. Ay, sana bago magmayo okay na ang ano panahon. Hindi pa nakakabawi dito na naman. Tuloy malalaman kung ano ba ang katotohanan ng mga dakot na yan o ano bang plano ng gobyerno sa tao. Hirap huliin ang nasa isip nila. Yung mga mamaliliit na tulad natin, tulad ko, overfloating ano ano nga kaya hirap bro. Anak buhay mo ganito.